Programang personalan, babiyanig kayo ng Crystal Homes. Kabalen, kakaaluguran at kapamilya, kamusta kayo po? Balo niyo po nung ating kami pong meto nga baging pagmaragul ng kaluguran kung misma wakino kaya ni kayong personalan. Yapin po itong kaya katang kwentuhan kaya ni kapadad, magiyang dalan kareng kaya na ka na magkanta, talasulat, tetera, para milunsad in karelang karir. Wow. O kapatad nung didinan talang oras, ne? De ngaliwang tao, nano pata, ne? Dening kayanakan na talaga namang emo atawaran talento, ne? Kanyapin paneya pong makabuklat ing personalan if only to help i-launch pin ing career na rin kay katamang isika. Anya, this is another musical episode because for this afternoon, we will be featuring not just one, but 4 talents, Kapampangan talents, also known as kapatad. Anya, Diyos ko, manyaman na naman yung kwentuhan. Hindi ba kami pasabak na naman? Sali ko doon naman yung top of the world. So, nano pa pong gagawa nyo? Tumutok na kayo, Kenny, at abayanan nyo kami kayong kwentuhan Kapampangan na maging party na nilibyan ng bawat Kapampangan. Manipatan mo kayong kaluguran yung Miss Mawakino. Mr. Rayo. Kenny Muking, personalan! Kaya nga sa may Hasta ang sabi ko pwede basta katingkang pamalik ka kalupa na alam ko. Wala kaming foreign Kaya wag kayo. Pero nakapag-asawa kayo ng taga-Pampanga ng Suman. Yapin po interesting and very unique feature. Nalialiwang bansa, may kakakaw na kaparos, tapat. Personalan.